Ayokul. Bata pa kukul. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Nayanig ang mundo ng basketball at ang internet matapos pumutok ang balita na na-trade ang superstar na si Luka Doncic mula sa Dallas Mavericks papuntang LA Lakers. Kapalit niya ay isa pang superstar na si Anthony Davis. Magkakampi na ngayon sina Luka at LeBron James. Grabe. Subalit, marami ang nashock, merong nadismaya, meron ding natuwa. Isa sa factor kung bakit na-trade daw si Luka ay ang kanyang mahinang depensa, kung saan nakita ito noong finals nila laban sa Boston Celtics, at ang kanyang poor conditioning. Naniniwala ang general manager ng Dallas na si Nick Harrison na defense wins championship. Sa tingin mo, Kabisyo, sinong panalo sa trade na ito? At yan ang ating Siko. Sino? Ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call. Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! 10 days na lang, road to 50 years na ang inyong Love Radio ngayong Monday, February 3, 2025. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagos! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita na naging muse ng basketball team. Tita Tanya Chinita! Tanya Chinita. Come on! Siya ang sexy hot. Yummy natin. Kasama ang team manager, Mang Kanon! Thank you very much. Uy, happy Monday sa lahat. Oh, happy Monday. Happy Monday at isa nga sa talaga namang nagpasaya sa mga basketball enthusiast na Pinoy. Lalo tayo mga Pilipino, napaka-enthusiast natin sa basketball. Ay itong trade. Ako biglang parang akala ko kasi it's a prank nung una. Yung fake news lang. Fake news. Ganyan. Siyempre, di ba, pag may ganyan, ay, Trending fake news to. agad. Trending Oo. fake Pero news. totoo pala, no? Pero biglang nakita ko na ang dami nang nagchat-chat sa akin, Tits, na yung kalukalike mo nalipat na. We, parang di na nag-chat ni Aboy eh. Ang kalukalike niya, yung si Lebron. Hindi. Ang dami nag-chat. patay. Si Uncle Ryan Lucas, isa na si Uncle Boyet, nag-chat din. So, akala ko Kasi sa nga fake super news. fan ka ni Luka Luka. Doncic. Ibig sabihin, wag ka mang chicks, don't chicks. O, di ba kasi nang bababae dati? Si Luka. Kaya ngayon, hindi. Yung... Pero grabe. Dahil basketball fan nga ang Pilipinas. So lahat ng balita tungkol sa NBA, sa PBA man yan, MPBL man yan, nalalaman lahat ng natin pag nagte-trending. Yes, correct. Pero ibang klase to kasi, Tits. Alam Ano mo, ba to? Hindi nyo na-imagine na Hindi mangyari to na-imagine. sa basketball parang fan? ano lang yan, Tits. Parang, Sige nga. for example lang, na-imagine ba natin na
magbabago yung isang babaero katulad ni Mang Kanor, di ba? Hindi. Ay, di ako Imposible. magbabago, Kaya imposible. nga ganun ka-imposible. Ganun ba? Ganun. Sigma boy. For Simbaboy daw, Simbaboy. Magsimba ka kasi, boy. For example, ito ha, yung Amang hindi Kanara. natin iniisip na bigla ang nangyari sa atin last year nung pag-alis ni Christopher. Oh, naisip mo ba yun? Lungkot naman. Oh, di totoo. Parang ganun ang nangyari. Parang kasing pillars na sila ng... Yes. Pillars naman talaga. Pillars ng radio. Tapos, ala, Kuya Chris, parang isa tong nanggising sa... Hindi lang sa mundo ng radyo, mundo ng TV, mundo ng industriya. Di Na ba? talagang lahat Kuya naman Chris. may hangganan. I love you, Kuya Christopher! Hello sa inyo. Iboto nyo! Kahit Christopher. bawal. Iboto nyo! Bawal yan! Alin? Wala pang election period na iboto siya pagka-konsyal. Christopher. Di totoo. Iboto, Kuya Chris! Adrian Policena! Diba? In-expect ba natin yon? So, ganun ang nangyari sa teammates ni Luca at teammates ni So, teammates ni Anthony tingin Davis. nyo, Si Lebron. parang Tignan mo nawawalan ba ng lakas loob ngayon yung team nila? Ganun ba yan? Siyempre, ginagawa naman yung trade na yan para lalong lumakas ang team. Pero hindi mo maiwasan na magiging emotional ka dahil Yung ka-teammate yung close to family mo na yan eh. Di ba tayo nalungkot tayo nung Pero yung umalis sa power ba service? ng team? Power yun. team. Bas- Nawalan ka ng isang key player. Hindi, palalakasin kasi puro superstar naman yung pinag-swap eh. Ah, Pero so, malulungkot ka sa mga reaction tulad nitong pinost ni Lebron James sa kanyang IGO. Uy, friend kayo. Love O, you, my dog. Di ba parang Sabi ko na eh. aso Mahilig sa- pala yung tinrig. Hindi aso, tawagan nila yan eh. Oh, a dog, dog. Kasi mga, What's up, dog? What's up, dog? Snoop Dogg, di ba? What's up, dog? Ayun man sinabi ni Bugs Bunny. What's up, dog? Hindi, totoo. Nakakalungkot pero ganun talaga. Ibig sabihin, nothing it is permanent happens. in this world. Oh, parang dati ako, di ba? Yes, FM ako. Oh. Tapos napunta ko sa Love Radio. Ganon. Tapos si Mang Kanor malilipat to sa RH. Yay! Uy, natuwa din! Yay! Oh, sige, Mang Kanor, ha? Tuwa ka pala. Diba? Kasi Pero, mas sumisikat ka na sa amin ngayon, nainis na nga ako eh. ganun ba Mas yun? hinahanap ka sa akin pag nasa labas si Mang Kanor. Ba't ako andito na ako sa harap mo? Pero anong lesson dito, mga kabisyo? Ay, may lesson pa. Oo, may lesson Mang Kanor, na makinig tayo. nothing is permanent in this world na diba? ang ibang NBA players, alam mo kinakatakot nila? Superstar na yan si Luka, wala pa sa prime niya. Kumbaga, mahihinog pa siya lalo. Meron pa yan? Pero, tinrade na, how much tayo, hindi tayo ganyan kagaling maglaro, ititrade din tayo. Hindi natin alam, hindi Diba? nila Kaya alam. walang imposible talaga yung loyal ngayon, mambabae. Kabilang bahay yan. Promise! Simba boy! Simba boy! Di ba? Simba kaya. Simba boy. Ay, mga buliro. Babaero! Buliro at saka yung mga kasi, yung mga basit buliro din naman yan eh. Di ba? Basic naman yun. Maraming ginajamming yan na chicks. Oo naman. Yung basketballero. Yung buliro. Aakyat ng ligaw eh. Yung basketballero. Yung buliro. Mabulaklak magsalita yan. Yung buliro. Yung basketball player. Tumira na Trace Bontes. Yung basketball player. Yung buliro. Grabe talaga. Nanligaw daw sa nanligaw kay tita yan. Nanligaw. Yung basketballero. Yung buliro. Siyempre, Ang pangit niya. Yung buliro. Silang dalawa. Simbaboy. Si Mang Kanor, ano yan eh? Team manager. Nang basketball? Buliro? Ng bolero. Diba? Basic. Na bolero. Na basketballero. Uy, Mang Kanor, dumakdak. Yung basketballero. Yung buliro. Dadakdak, buti nga. Yung basketballero. Yung buliro. Pag shoot niya, bumakat sa short niya eh. Yan na naman tayo eh. Bumakat sa basketballero. Sa bolero. Uy, naloko ko dati niyan. Naloko ka ng basketballero? Sa bolero. Ay, parehas na yan sila. Di ba si Jowa, ano yun? Si Jowa? No. Sorry na. Jowa. Wow, ang bago na. Pinag-usapan rin, Luka Doncic eh. Ikaw, Jawo. Bakit? Magaling niya na. Si Jowa. Yung Jowa. basketballero. Jawo. Ano Jawa? Jawa. Mula nun ka, doy. Jawa.
video mo, di ba? Ano siya? Basketballero! Bolero! Ang daming ginaming na chicks. Nang basketballero? Ng bolero. Ulit-ulit. Ay, nako. Si Bong Villarmor ng Grab Warriors eh. Ano yan? Magaling yan sa? Magaling mag-basketballero? Mag-basketball? Baging bolero. Basic. Basic. Hoy, sa lahat mga kabisyo natin na nakatutok dyan, pwede pa kayong mag-comment mamaya para sa ating pa-shoutout sa ating Viber Oo. sa Love Radio 0916-529-5595 or message po kami. Hanapin nyo ng Tanya Chinita Or Uncle Dagol. Para sa inyong mga pa-shoutout, susunod na yan. Ha? Dito lang sa istasyong number 1, nabangat ni Direct Phil at si Ma'am Tonet na kanyang wife, Direct Phil Cruz, mga taga DCRH. Hoy, Direct! Ayan na, ililipat Good ako ni Tita morning! dyan. Tuloy-tuloy pakikinig. Dito lang sa istasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro Zone